Ay, makahalit ka na Pang-timpla. Pang-timpla po mo ng sukat. Parang sukat na kayo. Diba sukat? Ano na mo na? May fish pa ka dyan. May kanin na tayo. Ito na natin. Kumain ka na niya. May isda dyan. Kaya ko nung tanong, ako na tumatay pagman yan eh. Ay, di ko Eh. nagluta. Sana nga kamo na kung ito. Sabay-sabay yung pangayon eh. Matipid man nito ka no? Walang itlog. Ay, di mo paglupunta. Yo! Anak, mawali ko. Wash up. Sa kuryente, sa tubig, sa Miso, ano? Kawali ko na. Kawali ko. Ayun mo na. Ano? Saan mo may ginagawa sa piso eh? Hello, good evening. Luto tayo ng pangulam. Mismo at saka pritong talong. Akin na. Aray. Ano? Kunin ko ba? Saan ko sa Hindi sa ulo. Ito na. Pritong talong at saka miswa. Tipid ulam lang, basta bumusog. Yung talong, halagang 20. Yung miswa, 30 pesos. 50 pesos. Amin. Alright. Tipid much lang. Ayan. Hello, Kuya Rini. Shout out. Good evening. Live lang muna. Busy. At ito na pala yung yan na yung lahat na gagamitin namin para sa kasal. Yan mga gagamitin. May repolyo. Ayan. Dami. Ito sa sako, saging yan. Saging po yan. Right. Hello sa for viewers. Grabe init.
Malinugasan ko na po ito yung talong. So, prito ko ng talong, magluluto ako ng miswa. Ito po. Para may sabaw. Pwede na ka mag-prito ng islam. Pwede na ka mag-asal na mag-prito. Yo, paring Jason, LB. Haba. LB Haba, hello po. Nagkakain na ba? Ha? Mamadali ka? Hindi, ano na ito. Yung ganun din, pagkaluto ng miswa, ang isa wala na ako, wala pa nang kumakain. Ako na lang, bilis naman luto yung miswa na yan. Ayan! Hmm? Hmm? Ano ulam na? Ano ulam? Layo. Anong ulam, paring Jason? Sabi ni LB Haba. Talong po, pritong talong, tsaka miswa. Miswa. Ito, talong. Hello, Kuya Rini. At ayan, malapit na ako makabalik sa Team Paway, dun sa site. Uy, sarap naman yan. Parang hindi siya, sabi ni Kuya Rini. Paborito po kasi ito ng asawa ko. Iisahin yung miswa. Lalagyan ko ng kamatis. Hindi pa buwan ito. Buwan ito. Tindahan. Buwan mo yung tindahan. Ano yun? Grabe, pagod na. Ano na yung gawat dito sa kanila. Hello po. Balikan ko na yung ano. Paano mo nga itong miswa? Lagyan mo sa plato. Yan mo, baka may ano, yung bukbuk. Hindi dugan sa lamasa. LB Haba, sabi ni Kuya Rini. Shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. Live lang muna po. Parang Jason. Habang dito ako nakakabalik. Kailan ka balik sa Balatan, paring Jason? Pagkatapos po ng ano dito, ng mga gawain. Bukas dito na yung ano, mga kapatid ni Messi. Saka si Edianan. Dito na kami nga kasi sabi, may bisita. Tayo magluluto niyan. Bukas yung menu ko ano, pipitilyo. Picadillo prito at saka may gata. Yun ang request sa akin. Kakainin mo na pagdating. Hindi ko alam kung lalad ko o i-upload sa
Upload na lang ata siguro. Silent viewers, pasok po. At yan, na-prepare ko na yung kamatis para sa ano, miswa. Kunin ko naman yung sibuyas sa bawang. At yun, yung miswa, masarap po niyan pag may kalamansi. At ito na yung miswa. Tinatingnan ko kay Mrs. kasi baka may bukbok. Kalamansi. Patigtigan mo yung kalamansi. Ano si boys natin? Ano si boys natin ginawa? Oo. Tugasan mo. Mga 5. Tuwa rin eh. Si Bibi, pinaano na? Nakain na? Ay, napala niya yung leeg. Wala. Yung ano na lang, may isda dyan, sinabawan ba ka? Sabi, oo nga, sana makabalik ka na dun, sabi ni Karen. Opo, depende po yun kung ano, kasi alangan naman nandito sila, tapos aalis ako, di naman kaya ni Miss magluto-luto kasi alam niyo na, hindi naman gaano marunong magluto siya. Sabi, Magre-request kasi yung mga ano, mga gustong ulam. Bihira lang naman sila makauwi dito. Baka mga gulay-gulay yun. Pagluluto ko. Kasi ados ata, balik na rin yung binan ko. Pagkatapos yun, balik na. Very position. 6 na sila. Oh. Viewers, hello po. Yan talaga, ano lang muna to. Maganda yung ganyan tulong-tulong lang. Kasi, siyempre, kami rin nagpapano rin ni Mrs. Na ako, next year, papakasalan kami, kasi hindi pa naman kami kasal. Pasok po mga idol. Salamat po. At luto na yung unang salang na talong. May bibili ata. Umina yung signal. Pasensya na po kayo. Sorry. Napuputo lang mo live idol. Pasensya na po. Humina po yung signal eh. Ito yung unang salang na ano. Alam na. Talsi na may mga paboritong kumakain ng ganitong talong prito. Pag ganito yung ulam, sigurado yung kanin ubos. Ubos talaga. Pakikanin po yan, yung ganyang ulam.
Yan, balik na. Hello sa viewers po. Salamat po sa inyo. At ito, naka-prepare na rin po yung gagamitin ko dun sa ano. Siguro yung sasawag ko na lang sa deswa, ano na lang, no cubes. Pampalasa lang. May ano tayo dyan? Chicken cubes. Chicken cubes. Ha? Ano available? Sige lang. Ayun. Puputol yung live ko po. Ay. Kinit, shout out. Kaya Kinit. Hello. LB, kamusta ka po? Sabi ko yan ni. Amo ay! Amo! Amo talaga. Amo. Meron po yun. Sarap-sarap pa lang ito. No cubes na lang. Ha? Six viewers, hello po. No cubes. Busy raw si Sir Kinit sa work. Torchillo. Ano na torchillo? Ano yung torchillo? Oh, okay, Kinit. LB, yo, amo. Sige. Amo ay! Si Ram! Natuto na rin kayo yung amo. Natuto na po sila ng amo. Amo talaga. Para naman pagbigyan. Support lang sa mga mas maganda manood pag may at mga vlogger nagsusumikap. Po, maraming salamat po. Tama. Solid. Ako mo nung unay iwan.
mga kingit, amo. Oo, rin solid tayo sa Team Paway. Ano nga, fit, kingit. Paano ang amo? Love you. Amo! Pangako mo noon ay wala'y titigil. Susunod. At ayun, maraming salamat po sa nag-sponsor sa amin ng yung sweatshirt. Excited na ang masuot. Napakaas. At ayun, luto na yung pangalawang salang. Bali, papatayin ko muna yung apoy. Kasi magigisa ako ng para sa miswa. Ma, okay na yung kanin? Kanin? Ano yung sabi mo sa lukan? Wala na. Okay na itong ano eh. At ayan po. Ito na yung talong. Sarap lang. Lalaway na. Grabe. Sarap po muna ulit kami. Shout out pala kay Badit. Galing yan maghugot-hugutan. Paghugot-hugutan ko nga. Yes, 100%. Akin na yung mantika. Ang 100% tayo. 100% tayo dyan. Low. Hello po sa 5 viewers. Nanap mo? Sarog. Lakas ko. Ha? Ganasa ko. At ayan, mainit na. Babalik ako mamaya. Mga ka-bison. May bibilihin lang ako. Okay po. Kakinit. Salamat po sa full support sa Team Paway. Umuusok-usok na. Ano ay LB? Sabi ni Kuya Rini. Busy si Kanoli ngayon, sabi ni LB. Challenge viewers, pasok ka na.
Mahiwaga ang nagkakaba araw-araw na nung makilala. Kahit tagal ng nag-iisa. Ha? Ganito lang. Kasalita? Kaya. Ano kayo ba? Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit nang mabutas ang sinila, pero mahirap pa rin tayo. 6 viewers! Walang makain, walang tirahan, ang hirap umarap ng magpagkakakitaan. Bakit ganito? Bakit mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Ang sipag ni Vince sa vlog, nahihirap ko lagi si balik. Sipag talaga yan si si Vince. Kuya Vince. Kuya Vince. Sorry naman Kuya Vince. Lagyan ko na po ng tubig. Di ko na masarap sana ito kung may sardinas. Kasi ayaw ng asawa ko. Nor cubes lang, sapat na. At ayun, sa halip ng asin, patis, kunti lang, kantsahan. Magdagdag na lang. Karya ng... Ha? 500. Dali mo sa dano. Ito! Diyan ka ako. Ulang. Nagutom na ako sa niluluto mo paring Jason. Ito yung lasahan. Para siguradong malasa.
Ay nako. Talaga. Sarap. Seven viewers sa lupo, dagdag ng tubig. Kasi higupin siguro yung ano. Parang hindi ka talab sa ano, parang may mahigop. Mga bata. Okay naman po siya. Kuha ka ng ilong. Huwag mo ibenta lahat ng ilong eh. Yan kita ano. Ang dami ng viewers. Sabi mo sila. Yun. Madami na, 7 na. Akala mo kasi eggplant lang. Ng egg yun. Okay na po yun. At ayan. Asim. Para yung iba, lagay sa tuyo. Pasok niyo sa ilang viewers. Yun. Ayun. At ilalagay ko na po yung miswa. Yun ako. Ayaw nito ng asawa. At ayun, luto na. Kakain na. Ganun lang kasimple yung miswa. Ayun. Sarap. From Bacolod City, shout out sa lahat. Ano nga itong nga ni ano to? Dati tang Purman. Ay ka Bacolod bagad to. Libuon ko na gawaran. Sa Purman na to, ano? Pasig. Si Eric. Eric Libuon. Ewan ko lang kung nakilala yan ni ano. Kuya Robin Libuon. Si Purman Eric. Hindi ko alam kung nasa Bacolod pa o nasa abroad. Kasi alam ko, nag-abroad yun eh. Naging foreman namin yan dun sa Pasig. Foreman Eric Libuon. Taga Bacolod City. Okay na po. Mami. Ano? Mangkok. Ayun, shoutout po sa mga taga Bacolod City dyan. Saan ba Bacolod City, idol? Hindi ko lang alam kung saan ba siya sa ano, Bacolod City. Si Kuya, ano, si Foreman Eric.
Manis ito. Manis ito. Napakabait nung nakurman. Pag di namin kaya, kayong bumaba na. Ay, maraming sabaw. Yun lang simple yung tipid ulam. Basta importante mabusog. 50 pesos. Nakahigop ka na ng sabaw. May pritong talong ka pa. Yung talong 15 pesos. Kamatis 5 piso. Miswa 30. May ano naman na. Panangkap. Busog na. Bibili ka ng ulam, magkano? Kung sabihin ng pritong manok, magkano pritong manok? 20. 20 isa. Ano lang yun, mababa lang yun si Sir Eric. Siguro hanggang balikat ko. Akin na lang yung cellphone ko na. Ay, ito pala. Ito yun, pakita ko nga. Kasi friends ko yun sa Facebook eh. Eric Libuol. Ano yun? Eric Sibilla Libuol. Yan yan sa ano. Bacolod City. Ito ni Boss Eric. Balik ito na forma. Ito. Boss Eric. Shoutout sa iyo for Let's eat sa Negros Occidental ganyan. May nakilala din ng Foreman birthday. Yoyo si Ramna. Sabi ni Kinit. Kinit, lutong may halong daw na pagmamahal. Sabi ni Badit. Amo ay Kinit. Hindi ko kilala. Ito ba sa nakilala ko sa bait. Kain na, let's eat na. Ma. Hilo ka, hilo. Ulan? Bigyan mo ko? At ayun, gawa po ng sausawa ng talong.
Rini mo! Hindi ko kilala. Basta nagyan na akong mabait. Wala po. At ayun, lagyan ng sili. Ng sili, sa likod. Seven viewers. May lagay ka sa tasa. May sili. Yun ay ang ambot sa imo. Ambot sa imo. Ate ano po? Yung ano. Six viewers, hello po. At ayun. Kaya na. Urago ko eh. Yun, kaya. Ito pa naman. Init. Gusto mo lang gusto mo? O, ilagay mo dito sa ano. Para kung mamaya gusto mo na nito. Alin, sinubukan mo ano? Kanin. Hmm? Ang binaya. Ano kayo ng sili? Hmm. Wala gusto mo sayo-sayo. Gusto mo kakain. Sayo. Ay, pasa mo.
Ilang bukang gali. Rini. LB, haba, tagandiin kaya ako nga ilong buka man. May bibili. Diba? Dito mo lagay. Kain po kain. Kamu. Yes? Ano ba ito yun? Pili. Hindi ka naman nagsusubulat, binabalik mo. Huwag yan yung kain. Ako sa sili. Ba't bilang kain? Parang yung kanin. Kulang na kulang. Usap-usap nila. It's about to go. Agan. Hello, man. Mama,
bukas, dito na sila bukas. Sinabawa, tsaka sila. Giyo. Ma, kung natulog na kita, sarado yung pintuan, paano kung nakalutok sila kay Talia? Bukas pa pag uwi mo. Madami na ako dito bukas. Hindi pa naman bukas na umaga. Hapon sila, hapon. Habang talaga, ma, pag hindi mo, Umaga lang naman nyo. Bukas may school ka pa. Iswa. asin talaga. Kumakain. Ate, galing mo. Ano ba ito? Ano ba ito? Arin. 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 Oh, oh, Tapos na ako, di ka pa tapos. shit. Ay, wait. Balang kumain. Ay, bullshit lang yun. Ano ka na? Talia. Ay, busog. Nalo ko. Nalo ko. Pagka tayo dessert, pang dessert. Bibi! Rice, rice. Dali, para tanggap siya ng rice. Tumak mo. Tanggal mo. Wala? Yo, what ito pang dessert? Ano? Tanggal? Ayun. Di pa naman, wala pang kamis eh. Wala pa yan. Wala pa rin na. Isorder yan. Oo. Oo. Tuwin po kayo kung kumakain kayo nito. Dapat kasukan. Ano? Tawagin sa amin rock and roll. Ano to yung... Laman ano ng palikoy. Hinihiling. Rock and roll. Nilalagyan siya ng... Piniprito muna to. Ganito sa taas. Ganito. Tapos lalagyan ng asukal. Yung paggawa naman ng ganito, bago siya nagiging ganito, pinapahid dun sa dahon ng saging, tapos binibilad. Pag natayo, ito na yung kakalabasan. Pag ganito na, prito, tapos lalagyan na ng asukal. Ang dessert na. Kan benar mo?
Sabi niya nung, ilusta mo. Oh, gusto mo. Nagpapangalan ko ano? Sili. Ano sabi? Ha? Ano sabi? Isay. Ni Kari. May sili pa. Ha? Ano ba ito sili? Ano yung bayad? Ha? Bayad lang, di pa. Hindi. Sabi ka, deliver mo man. Basta kulang lang sa recipe, hotdog, tsaka sa ano. Kasi i-mix niya rock and roll. Kapay po. Kapag pa, buwa man sa namin kasama. Hmm. Tapos, nilulot ko. Ano to? Pinapay sa daon. Pinapay sa doon sa batang. Pangala, Bula din. paano yan pig-ukal-ukalon? Pag tuyo na yan, bakbakon. Kaya nagugusto mo yan. Pangarap na nga din. Tapos pipritohon. Pagka-prito, Pagkaisuhin, lalagyan ng sugar. sugar. Standby pa rin yung 7 views. Yan. Solid yan si ano. Kuya rin. LB. Yan. Kuya rin ni LB. Sir Kenneth. Sir Kenneth. Saka yung mga solid viewers. Kaya malupit yun. Kasi solid nyo. Matataste po, maalsong po, pait. Tamis din. Simpilig yan. Simpilig. Reklamo ka ng maasim-maasim. Inuubos mo na nga. Iba pag-upon. Sana all nasa Bagyo. LB Haba. Di nakakaramdam ng init ngayon. Pumunta dyan ka ba? Malamig din. Malamig pa rin kahit sana. Sa Bagyo. Hindi. Malamig pa dyan ano? LB Haba. Diyan sa Bagyo. Kahit ganitong summer. Hello po sa viewers. 9. 9 na sila 9. Ah, 9 na. Dahil sa tubig. Magkano sa account? Gawa na yung dito. Magkano ka tubig? Tapos, isa yun. Libo sa inyo lang po. Tindahan. Ops! Ito tindahan. At tayo din po tayo tindahan. Takpan mo na lang. Okay lang po. Napasarap yung pinto nila. Okay lang, pinto-pinto muna po kayo. At ayun. Doon ako sa tindahan. Bantay. Nakakain na. Bantay muna tayo tindahan. Hello po sa mga viewers. Habang magdaan itong panin. Makain pa si Mrs. Maasim daw yung miswa pero ubos. Pag wala kasing kalamansi yun, malansa. Marang malansa. At ayan, dito lang sa gilid. Hello po. Upuan. Oh, malamig dito. Paring Jason, sana all.
Sabi ni Kenneth, LB, palagi ba dyan may bagyo? Siyempre, nasa bagyo eh. Laging may bagyo. Gagawa ko ng yelo mamaya. Para gagamitin din sa ano. Hindi ko na siguro ibibinta yung gagawin na yelo. Para may gamitin kami. Kasi nilalagay ito dito. Sinapa. Kini. Tukot pumunta dito ang bagyo kasi malamig. Paglaki ng bata ni paring Jason kamukha ni yan. Marami ang nagsasabi. Para kamukha raw ng kapatid ko. Amo LB. Hello po sa 9 viewers. Siyempre pang himagas. Kasi magaling pang himagas dito. Tingnan na lang natin kung sino yung kamukha paglaki. At ayun, may tugtog. Salam. May tugtog sa ano. Ito yung kamukha ano. Nine viewers ulo po. Sabi lang paano yun dito. Kanin nini. Yung magaling kumanta. Ay kagabi pala no, kumanta po yun sila kagabi. Diyan sa unahan namin, Guyudan. Kumanta yung kapatid kong isa. Hindi si Princess, si Angeline. Saka si Nicole. Yung kapatid kong bunso, saka si Kasinggil. Ito na ikaw na. Ito. Pwede kami kulang. Sige na ito kami. Kilamid pinakaling siya nagtuturo sa kanila. Kani. Oh. Nakapunta kita, kumpiyan sa kang
Naligaw siya. Diyan kain kayo. Kung nakatrabaho. Naligaw na po. Wala na. Wala pa po siguro upload. Kasi busy. Ano na ano? Lagay na lagay. Ang piatas muna. Hindi. Yung muna nito. Ano pa? Ano? Abot ko naman. Ah. Daming daragan. Ah, it's okay. Hindi mo pa na ako. Kabila. Pero mo natin sangsang. Lang is tubig. Bilis maubos po ng is tubig sa amin. Ano? Dating na lang dito? Kumain. Pag-suway-suway na. Pag-suway-suway na. Tapos sa dapat. Tapos sa liya. Pinali. Pag-suway-suway. Hiwa-hiwalayin daw. Para magandang tingnan. Ano ba yun? Kahit wala lang laman, puno pa rin. Ganun pala lang. Pareho. Hindi, wala po talagang upload sa ano, si Princess Diary. Alam ko yung nag-upload. Matagal. Alam mo, wala yung... Ako bilang alam nyo, lang. Ilang upload siya. Kenneth, tanongin mo mamaya. Ha! Ano ba ba? Oh, sorry, mommy. Mommy, help. Mommy, help. Ay, mapagod tayo. Ma, Yan na. Iusap mo na. mommy said yes. Dore, bawal ka dyan makikita dore. Ano? Yellow white. Ayan. Ito ka ba sa loob ha? Ito ka ba sa loob ha? Ito yung mga doon.
may order kang linggo. Tomorrow. Bukas. Papa! Mama! Mama! Papa! Mama, this? Ay, wala. Mama! Mom, time guys. Mamaya na doon. Wait lang. Mommy, Yo. Dodo, it's wrong. Mamaya. Mommy, it's wrong. Wrong. Mommy, Papa did it wrong here. Check. Ay! Tulog. Kaya tingnan kung online siya. Hindi na kukuha. Wala. Seven. Lucky. Lucky 7. Nakulo sa dito. 19. Masok limit. 19 bawas. Nitiwan. Ay, naku. Ay, bangar ka talaga ito. Ito ang inay. Kalimilati. Basta ba yung kriminal? Kalimilati. Ano pa? Puro. Ito. Puro. Kadang ko dito na pwede. Violet. Bukan, hendak tapos na yan. Ito na sa yan. Naman, dito taro nito ito. Sarap man kaya dito ito. Istig na niyo pala na. Ito kayo malo. Rani. Mamaya. Kakaon pa naman. Ayan. At ay. Busy na sa pagbablog. Hindi ko na nagagamit yung ano ko. Yun. Dumbbell ko. Ito, kinakalawang na. Wala na. Busy na. Ay! At ito pa yan, oh. Busy na. Ano lang to? Bigay po ito sa akin. Isang seat to eh. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan o. Ito sa akin. Ayan. Not yet. Pwede siyang gawing dumbbell, pwedeng gawing barbell. Binigay ito sa akin. Sponsor. Hindi pa ako vlogger niya. Binigay ito sa akin. Aray ko. Bala ko sanang dalhin dun sa ano, dun sa site. Kaso mabigat. Mahirapan ang pagpa-uwi. Kasi saka hindi na rin magagawa mag-exercise. Kasi pag galing sa trabaho, papahinga na. Tapos
Magkano na masal? Ito yan. Laro na din yung... Wala ng exercise. Baka may gala, may ano, baka walang signal dun sa apartment. Busy sa pag-edit nyo ng Timpaway. Baka nga. Eh, biya mo, makakatawa talaga si... Nag-live ba si alam mo, wala naman. Si Bicolana yung nag-live kanina po. Kaninang mga usa tayo, yung live ni Bicolana. Oy! Yun! Bukas, antilisperas na ng ano, antilisperas na ng kasal. Busy na lalo. Standby lang po tayo. Mag-ano ko ng mga paninda. At maggagawa ng hilo. Tatanda! Isa sa kanila, wala. Wala bang naka-online yung ano? Timpaway.
Subscribe ka na rin eh. Para lagi kang update. Ano? Alin? Kulay. Kulay pula. Pastillas. At ayan po, hanggang dito na lang muna po yung vlog na ako kasi may gagawin po ako dun sa labas. Maraming salamat po sa mga nanood kay kay Rini, LB, Hawa. Salamat po. Bye-bye!